Narito na ang mga nagbabagang balita. Booster shot sa Baguio City, sinimulan na. Dagupan City, nasa alert level 2. Patuloy na pagluwag ng quarantine guidelines, inaasahan na sa Ilocos Norte. Probinsya ng Abra, kauna-unahang nakapagtala ng 100% accomplishment rate sa pagbabakuna sa mga senior citizens. 6.5 million pesos na halaga ng marijuana sinira sa Benguet at Mountain Province. 6 na high-ranking NPA commanders sa Northern Luzon, timbog sa Santa Maria, Bulacan. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Sinimulan na sa Baguio City ang pagtuturok ng booster shot sa A1 Priority Group. Magbabalita si Charles Limon. University of Baguio. Excited kaninang nagpabakuna si Cheska. Isa kasi siya sa mga unang tinurukan ng booster shot sa lungsod. I'm very thankful naman po kasi since I received the text last night, tapos nagulat po ako na ako yung isa sa mga unang na-receive since I'm a student nurse pa graduating this December. So it's really helpful for us po. Since we go to duties po, ganon. Sinovac ang ibinakuna kay Cheska noon. Sa Approved Emergency Utilization Authority ng FDA sa mga booster shot, pwede ang mixing ng mga bakuna. Sinovac po, last May, around May po. They gave us the choice po of Pfizer or Moderna. And din po, Pfizer naman po yung pinili ko. Based lang po sa mga studies na nabasa ko po online na it's more parang effective or it's more high yung rate ko ng efficacy niya. It's better po that. Pero I think all vaccines naman po are better. It's okay as long as meron po kayong line of defense po against COVID. We have the homologous na tinatawag. Yun naman, choice ng pasyente kasi yung mga booster eh. Kung gusto nila yung dating vaccine na ginamit, example, Sinovac, di mag-Sinovac pa rin sila. But they can avail also the heterologous vaccination. Pwede silang mag-shift to Pfizer or Moderna. So we are giving Pfizer and Moderna for them. Prioridad ngayon na mabakunahan ng booster shot ang mga medical frontliner. 6 na buwan kasi ang nakalilipas mula nang matanggap ng mga ito ang first at second dose. Maganda naman na acceptance sa mga tao, mga health workers for the booster shots. Maaga kami nag-start today at maaga na rin ang dating nila. So marami kami natapos. Andun pa rin yung interest nila na magpabakuna talaga. Ang target today natin is 2,000 yung binigay sa akin. They were texted, so scheduled yan. They are coming for the schedule today. Para hindi magkagulo para sa booster shot, payo ng City Health Services Office, antayin ang text message para sa schedule. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mas lumuwag na ang quarantine guidelines sa lungsod ng Dagupan matapos itong isailalim sa Alert Level 2. Magbabalita, Irish Kawile. Base sa Executive Order No. 43 o ang Alert Level 2 Guidelines for Dagupan City, maluwag na ang community quarantine guidelines sa lungsod. Alinsunod dito sa nationwide rollout ng Alert Level System bilang bagong basihan ng quarantine classification sa buong bansa. Nasa ilalim ng Alert Level 2 ang lungsod ng Dagupan hanggang sa katapusan ng buwan. Ibig sabihin, voluntaryo na ang paggamit ng face shield sa lungsod. Magbabalik na rin ang bike and run day tuwing linggo. At simula November 22, mas pinaikli na ang curfew hours. Magsisimula ito ng alas 12 ng hating gabi hanggang alas 3 ng madaling araw. Tinanggal na rin ang liquor ban at maaari nang magbenta ang mga establishmento sa lungsod ng mga inuming alak. Yung more economy, syempre, holiday season na at maraming sumosyong mga kabataan and siguro isa rin to sa mga libangan ng mga matatanda ngayon dahil sa sobrang bored.
Siguro sa dapat lang na kung papasok sila sa bar dapat vaccinated sila. Bukas rin para sa 50% capacity ang iba't ibang indoor activities at mga establishments, habang 70% capacity naman para sa outdoor venues. Binigyang diin din ng lungsod ang pagsunod ng publiko sa minimum public health standards at ang puspusang pagbabakuna para sa lahat. Para sa mga papasyal sa Dagupan, kailangan pa rin ang ESPAS permit. Bukod sa mga impormasyong kailangang masagot upang makakuha nito, kailangang ihanda ang fully vaccinated card o negative RT-PCR test. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Sa Ilocos Norte naman, kapag nagtuloy-tuloy ang magandang COVID-19 status, mas luluwagan pa raw ang quarantine guidelines para sa mga turista. Ang buong detalye sa report ni Kristen May Terado. Sa huling tala na inilabas ng pamahalaang panlalawigan ng Ilocos Norte, 67 na lang ang aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya. Nangunguna dito ang bayan ng Bacara at Batak na may tig-11 aktibong kaso. Sinundan ito ng Lawag City na may 10 kaso. 0 case naman ang mga bayan ng Dumalneg, Adams, Carasi, Badok at Nueva Ecija. Dahil dito, patuloy ang pagluwag ng mga quarantine guidelines sa probinsya na ngayon ay sinailalim na sa Alert Level 2. Sa ilalim ng inilabas na Executive Order No. 166-21 ng pamahalaang panlalawigan, maaari nang lumabas ang mga residente ng Ilocos Norte. Pero pinapayuhan ang mga may immunodeficiency, comorbidity, health risk at mga buntis na limitahan ang paglabas. Ayon kay Governor Matthew Manotoc, hindi na rin daw lilimitahan ang paglabas ng mga bata. Ipapasakamay na sa mga magulang ang pag-iingat sa kanilang mga anak. Para sa akin, I think kawawa na yung mga bata natin after how long. So, I won't restrict anymore. We ask na lang that the parents try to mask up our kids if possible. And siguro we'll leave it to the parents, no? Siguro mas alam po nila ang sitwasyon ng mga anak po nila. But mag-ingat pa rin tayo. Lumuwag na rin ang border control protocols. Dahil dito, hindi na kailangan pa ng RT-PCR o antigen test ng mga Ilocos Norte residents na nais pumasok sa probinsya kung sila ay fully vaccinated at kung hindi magmumula sa ibang bansa o mga lugar na nasa Alert Level 4 o 5. Kinakailangan na lamang nilang magpresenta ng proof of residence, vaccination card at sumailalim sa health check bago pumasok ng lalawigan. Para naman sa mga non-vaccinated at partially vaccinated residents, maging sa mga non-residents, vaccinated or not vaccinated, kinakailangan pa ring magpresenta ng RT-PCR o antigen test. As our vaccination rates increase, no, that's when we can start dropping, no, itong mga testing requirements. So, ito na po, we've already done it for our residents first kasi syempre sila yung priority, no, natin. And next, yung plano ko will be to drop the testing requirements for tourists, no? Kasi alam po natin na we need to support our tourism industry, no? And then siguro thirdly would be yung mga APOR na pumapasok, no, na galing labas. If they're fully vaccinated, no symptoms, and coming from moderate risk areas or level 3 and down, siguro pwede na po. But let's do this gradually, no? Kasi the reason I also want to do this gradually is because the slower and the more gradual we do this, then that also allows us for higher vaccination rates, no? So we won't have any undesired outbreaks, no, of COVID. Sa kabila naman ng pagbubukas ng iba't ibang establishmento sa lalawigan, mananatili pa ring sarado ang mga kasino, mga sabungan, horse racing at iba pang katulad na gaming establishments. Pero pag-amin ng gobernador, para sa akin, many months ago, no, actually in-approve ko na, no, many months ago. Kaya lang, I'm also bound by the limitations of my power, no? I can't defy national rules, no? At alam po natin na
sinasabi po ng IATF and in fact the Office of the President na bawal pa po, no, ang sabong. But as I expressed before, I'm with you and I'm with the cockfighting industry and all of the aficionados, as you say, na gusto ko talaga i-resume ang cockfighting. No, I'll be honest. We need to try to get back to normal. No, we need to try to resurrect all of the industries na medyo namatay ng COVID. And cockfighting is a bona fide industry unto itself. No? Maigting pa ring ipatutupad ang lahat ng quarantine guidelines. Haharap sa karampatang parusa ang sinumang mahuli na lumalabag sa ibinabang alituntunin. Paniniyak ni Governor Manotok, kapag nagpatuloy ang magandang COVID-19 status ng Ilocos Norte, maaasahan ang mas maluwag na protocols ngayong papalapit ang Pasko. Inilalatag na rin ng pamahalaang panlalawigan ang mga planong gagawin upang tuluyan ng makabangon ang ekonomiya ng Ilocos Norte. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Let's talk about dying declarations. No? Dying declarations, yung tinatawag nating res gestae. Ang general rule is hindi pwedeng i-admit sa evidence ang chismis or the so-called hearsay rule. If you testify, if you file a complaint, dapat meron kang personal knowledge doon sa crime that was committed. And if you just present hearsay evidence, then it is inadmissible as evidence in court. A dying declaration, however, is an exception to the hearsay rule. Normally, hindi nga pwede ang chismis, no? Hindi pwede ang hearsay. But a dying declaration, as the term implies, malapit nang mamatay at may binanggit siya, can be admitted as evidence, provided the following elements occur. 1. The declaration concerns the cause and the surrounding circumstances of the declarant's death. If I was shot, no, o nasaksak ako sa puso at may taong pumunta sa akin, natulungan ako at nasabi ko, si Juan ang sumaksak sa akin, si Juan ang bumaril sa akin, and later on I die, then the person who helped me can testify in my behalf. Does he have personal knowledge of the crime na si Juan ang sumaksak sa kanya? None. But it is an exception because it came from a dying victim who consequently died. No? So dapat, no, another element is it must be made when death appears to be imminent and the declarant is under consciousness of an impending death. No? Pag ang victim ay nabaril lang sa paa at malayo, no, sa death, then he cannot give a dying declaration, obviously. Malapit ka nang mamatay, ang paniwala mo, mamamatay ka na, then you can point to the person who caused the death or injury that you have. And another is he would not have been competent to testify. Siyempre, namamatay ka na, hindi ka na makakapag-testify. That's another element. And if death occurs, then testimony will be offered by the person who heard it from the dying individual. Yun namang res gestae is one arising out of a startling event, spontaneous, contemporaneous event. So, halimbawa, naglalakad ako sa Session Road at sinaksak ako and I shout to the world na si Juan, sinaksak ako.
then that is what we call as res gestae. So spontaneous remarks are considered res gestae. Again, these utterances are admissible in court as an exception to the hearsay rule as held in People versus Gatarin ng Korte Suprema. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, 6.5 million pesos na halaga ng marijuana sinira sa Benguet at Mountain Province. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa Pau! Magkakasunod na sinalakay ng mga otoridad ang 8 plantasyon ng marijuana sa Benguet at Mountain Province. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Muling sinuyod ng pulisya ng Benguet ang kabundukan ng Barangay Takadang, Kibungan, Benguet. Sa halos isang linggong paghalughog, aabot sa 6 na plantasyon ng marijuana ang nadiskubre. Halos 15,000 piraso ng tanim na marijuana ang binunot at sinunog. Nagkakahalaga ang mga ito ng 2.55 million pesos. Sa Mountain Province naman, nagtulong-tulong ang Mountain Province Police Provincial Office at PDEA Mountain Province
sa pagsuyod sa kabundukan ng Sitio Tokayong, Barangay Saklit sa Danga Mountain Province. 2 plantasyon ng marijuana ang nadiskubre. 3,600 na tanim na marijuana ang binunot at sinunog ng mga otoridad. Nagkakalaga ang mga ito ng 730,000 pesos. Nadiskubre din sa isang barong-barong ang mga bagong aning mga dahon ng marijuana. May bigat itong 27 kilo at nagkakalaga ng 2.6 million pesos. Sa kabuuan, aabot sa 3.97 million pesos ang halaga ng kabuuang operasyon. Samantala, dinakip ang 6 na NPA high-ranking commanders sa North Luzon sa isang operasyon sa Bulacan. Magbabalik sa report, Charles Limon. Iprinesenta ng Philippine National Police ang iba't ibang mga nakumpiskang mga kagamitan ng mga NPA commanders na nasukol sa Santa Maria, Bulacan kahapon. Nakilala ang mga nahuli na sina Hil Peralta alias Elmo, Irene Agkawili alias Ayang, Lourdes Bulan alias Simang, Arcadio Tangonan alias Tiago alias Bonel at alias Bebang. Lahat sila ay high-ranking officials ng NPA Kumiteng Rehiyon Cagayan Valley. The apprehension of Peralta and his 5 staff will significantly affect the leadership and organization of the CPP-NPA, especially in the Cagayan Valley region. Likewise, it will also give justice to the victims of the NPA in Cagayan Valley. The arrested personalities will be presented in court for the various criminal charges lodged against them. Ang mga nahuli ay nahaharap sa patong-patong na kaso gaya ng pagpatay, panununog at pagnanakaw. Kasama ng mga na-recover ng mga otoridad sa pinaglalagian ng mga nahuli ang isang M16 rifle, 3 caliber 45 na baril, 5 anti-personnel mines, 3 granada at iba't iba pang mga kagamitan. Pinuri naman ni PNP Chief Police General Leonardo Carlos ang CIDG, Northern Luzon Command at PNP sa matagumpay nitong operasyon. Aniya, magsasagawa pa sila ng malalimang investigasyon sa pagkakaaresto ng mga nasabing opisyal ng CPP-NPA. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, probinsya ng Abra, kauna-unahang nakapagtala ng 100% accomplishment rate sa pagbabakuna sa mga senior citizen. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayo
isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa bow! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Video Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Paldi Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Paldi Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Paudi Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Sa buong rehiyon ng Cordillera, lalawigan ng Abra ang kauna-unahang nakapagtala ng 100% accomplishment rate sa pagbabakuna sa mga senior citizen. Magbabalita, Randy Guzman. Idiniklara na ni Department of Health CAR Assistant Regional Director Amilita Pangilinan ang 100% accomplishment rate ng ABRA sa pagbabakuna ng mga senior citizen kontra COVID-19. Ito'y matapos mabakunahan ang 24,760 mga senior citizens. Mas mataas ito sa target ng DOH CAR na 24,236. Sila pa lamang ang nakakapagtala ng 100% accomplishment rate sa buong rehiyon. Pinuri ni Assistant Regional Director Pangilinan ang mga Rural Health Unit ng ABRA sa kanilang mga aksyon. Matatandaang nagbigay ng 25,000 cash incentives si Governor Berno sa 11 RHU na nakaabot ng 90% na accomplishment para sa pagbabakuna ng senior citizens sa kanilang mga barangay. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang pagbabakuna ng ABRA. Sa huling datos, 65,775 na ang fully vaccinated sa probinsya. Ito ay 37% ng kanilang target population. 5 ang mga bagong kaso ngayon sa probinsya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.